Well, it has been the tradition of the church kapag merong mga pinagdadaan ng mga bagyo, mga epidemya, pandemya, ang ginagawa ng simbahan ay nag-o-organize ng Eucharistic procession. At itinaong ko naman ito dahil pandemya nga, parang hindi na bumababa, lalong tumataas pa, third or fourth or fifth wave na ito. At pagkadami-dami ng mga cases na nakaka-prostrate at nakakatakot, nakakawalang pag-asa. At itinaong ko rin naman sa Divine Mercy Sunday sapagkat naniniwala tayo na yung awa ng Diyos ay babaha sa araw na ito. Kaya gusto ko maramdaman ng mga tao, yung awa ng Diyos ay kanilang maranasan sa araw mismo ng dakilang araw ng awa ng Diyos. So, pareho na makikita mo na sinubaybayan ng mga tao. Pareho na marami ang nakiisa. Pareho na marami ang nagdasal. Pero ang kakaiba, mararamdaman mo na talagang pinaghandaan nila. Inilabas nila yung mga rosaryo, palakihan ng mga santo. At pagkatapos ay talagang yung mga tao ay naghintay. Binuksan ang kanilang mga tahanan, binuksan ang kanilang puso, binuksan ang kanilang buong pamilya, at higit sa lahat, marami talaga ay lumuhod, nag-asindi ng kandila, at talagang naghintay. Nakiisa noong November ay pagpalagay na 60%. I say, ito ngayong nakiisa ngayon is more than 85% sa dami ng mga tao. Talagang nakita ko yung mga kababayan natin ay very grateful na naroroong hindi pa natatao. Salamat po, salamat po. At makikita mong pumapatak yung luha nila. At masasabi natin na kahit doon pa lamang ay damang-dama nila ang awa ng Diyos. Damang-dama nila na hindi dumalaw ay si Father Joey lamang. Ang dumalaw ay ang Diyos sa pamagitan ng Banal na Eucharistia. And I believe and I claim and I pray na marami doon, hindi lang ang natats, pero marami doon ay gumaling. Marami doon ay nagbalik loob. Marami doon ay nagpasalamat, nagsisi, nanumbalik sa Panginoong Diyos. At lalo tigit, nabigyan sila ng pag-asa. At napangiti sila at masasabi nilang, para sa akin, ang epekto sa akin ay I was really moved, inspired by the kind of faith that the Lokbanin has. Yung biyaya ng Diyos ay abot-abot at talagang sobra-sobra. And I cannot describe the grace of conversion the Eucharistic procession has done to the people of Lokban. At doon sa mga na nanood na sinasabi nila, sana all, sana kami rin, sana sa bayan din namin meron ding Eucharistic procession. At labukang bibig nila, mapalad ng mga taga-Lokban sapagkat na merong Eucharistic procession na ginawa ng kamay ni Jesus. Unang-unang stop natin sa MMG. Talagang damandam ako yung hirap ng mga tao. Ipinadama sa akin ng Panginoon. Para bang I was able to relieve all the pains. Para bang ipinaramdam sa akin na parang tinutusukan yung puso ko ng balaraw. Yung feeling na gano'n na ipinaramdam sa iyo ng Panginoon at pinaranas sa iyo ng Panginoon, virtually you experience all the pains, all the anxieties, all the depression, oppression ng mga tao. Yun ang hindi ko malilimutan na talagang klarong-klaro sa akin pati yung mukha at larawan ni Jesus na nagsasabing, I thirst, I hunger. At kitang-kita ko yung larawan ni Jesus na nauuhaw siya sa pagbabalik loob ng mga tao. At yun din, kaya ako yung talagang napaluha sapagkat na binigay sa akin yung pangitain na kasama ko si Jesus. And that was the picture of an image of the suffering Christ. A hungry and thirsty Jesus, longing for the conversion and longing for the transformation of the earth.
sinabay talagang kahit ako'y pagod na pagod noon, para akong bagong charge, fully charge. Kahit pilay na pilay ako, okay lang. Hindi ko maramdaman yung sakit sapagkat nangingibabaw sa akin niya yung kaligayahan. Kaligayahan na makapaglingkod, kaligayahan that I made a lot of difference, especially in the course of history, na yung mga tao ay down na down, parang ikaw yung nagbibigay ng liwanag, ikaw yung nagbibigay ng lakas, ikaw yung nagbibigay ng dahilan para sila'y lumaban, na faith is strengthened during that time na iniikot ko yung banal na Eucharistia. Damang-dama ko na si Jesus ang aking iniikot. May mga pagkakataong mabigat. May mga pagkakataon na kayang-kaya ko. Pero may mga pagkakataon na halos mapasubasob ako. At yun yung paglalarawan ng iba't ibang mga suliranin ng mga tao. Kaya pag hawak ko at mabigat, ibig sabihin maraming mga may sakit dun sa lugar. Pinapadama sa akin ng Panginoon. Kaya nung nasa MMG, sobrang bigat, sobrang hirap yung pinarana sa akin. Kaya ang epekto sa akin, I am inspired, I am humbled, and I am more encouraged to do more. At uulit-ulitin ko pa sa mga darating na panahon. At maari nga gawin kong isang diocesan event na ang pag-ikot ko ay sa isang city at may organize ito ay malaking-malaki ang palagay kong impact para sa mga tao. Lalo tigit ang pinupuntahan natin ay yung mga laylayan. Ito kasi ang kaibahan eh. Ang pinuntahan nung una ay puro mga main street. Pero itong Divine Mercy Sunday, yung mga barabarangay, yung mga laylayan ng bayan ng Lokban, yun ang naabot. Kaya naman, damang-dama ko na yung kanilang pagmamahal sa simbahan at sa Diyos ay kahit papaano ay tumibay, tumatag, sapagkat sila'y hinipo. Hindi lang ni Father Joey, hinipo sila ng presensya ng Panginoon sa banal na Eucharistia. Mga kapatid, hindi na po kami nakapagpasalamat kagabi kasi ang 4 na oras po nating binaybay ang bayan ng Lokban. Nais ko po na samantalakin ang pagkakataon para pasalamatan po kayo. Ang tibay at tatag ng pananampalataya ng Lokbanin ay ipinakita po ninyo kahapon nung kayo'y nagdasal, nung kayo'y lumuhod, nang kayo'y lumuha, nang buksan ninyo ang inyong mga tahanan kasama ng inyong puso at ng inyong buong pamilya. Mga kapatid, nais ko rin pong pasalamatan ang lahat po ng tumulong sa amin. Una po, pasalamat po kami sa nagpahiram ng aming pick up si Mr. Gali and Tita Kleng Balde, Jermin and Chikoy Capistrano. Maraming salamat po sa ipinagkaloob niyong tulong sa amin. Pasalamat po tayo sa Bayan ng Lokban sa pangunguna po ni Mayor Oli Dator, ang kanya pong mga kasamahan. At papasalamat din po ako sa mga pulis, ang mga tumulong pong mga barangay opisyal. Pasalamat tayo kay Father Adrian Ladines sa kanyang pagsama. Habang ako'y nagbabasbas ng Banal na Eucharistia, siya naman ay nagbabasbas sa pamagitan ng Holy Water. Papasalamat po tayo sa lahat po ng tumulong sa amin sa Bayan ng Lokban, lalo tigit dito po ang ating Kamaynesus Media sa pangunguna po ni Brother Sir Brian Datong Puti, samahan po nila Brother Robert Salbanera, kasama po si Brother Audrey Villa at ang ating pong mga kasama rin po sa pag-assisti, narito si Brother Brian at Brother Ian at sila Sister Doris, sila Brother Brent, sila Foreman at yung pong mga volunteers na tumulong sa amin. Maraming salamat po doon sa letrata na tumulong din po para maipalaganap ito pong ating prosesyon sa pamagitan ng Facebook. At sa inyo pong lahat ng mga supporters, subscribers, muli po, ako'y nagpapasalamat dahil umabot na po ng 10,000 ang aking subscribers. Sana po dumami pa ho.
And if you are new here on my YouTube channel, please subscribe to Kamayan Jesus Altanghap. Find the notification bell and hit it so that you will be updated to all my posts. Kasama po yung mga misa, healing masses, homilies, the daily altanghap, ang aking mga vlogs, ang healing meditative rosary, ang aking pong holy hour, ay ang pinakamagandang balita. You can go back anytime, anywhere. Pwede ninyong papanood muli yung prosesyon. Kung kayo nalulungkot, ibalik po ninyo at pwede ninyong panoorin po muli. Muli po mga kapatid, maraming salamat po sa lahat ng mga supporters, sa lahat po ng mga subscribers, star senders, benefactors, and friends. Mahal ko po kayong lahat at magsama-sama po tayo araw-araw, daily healing mass at 9 a.m. Tapit lang kay Lord, Mama Mary loves us, Jesus loves us. At muli mga kapatid, paalam ng muli, and let us always praise the Lord.